So, problem number 4 tayo ng problem number 5. Uh, five. no? So, siguro ito nga ang problem number 6 itong video na ito. So, yan. So, gawin natin dito is separation of integral that is integral of 7 kasi tignan mo, pwede yan. Ito yung mga technique dito. Technique dito. Pag may, may kita kayong sign sa taas, numerator, pwede mo yan separate by integral. So, pero pareho lang pong take note po, pareho lang pong denominator niya that is sin squared. So, that is sin squared theta, no? So, dito, meron operation na negative 6 sine of theta all over sine of squared. So, sir, bakit pareho po yung denominator? Kasi same lang po yan sila. Naka-fraction lang po kasi yung Ginawa, ang, ginawa lang po siyang single fraction. So, pero same lang po yung denominator. So, ang gawin, na po, gawin po natin dyan, dahil meron po tayong mga constant dyan, which is yung 7 at 6, pwede natin yung gawin. Ano yan? So, dalawang integral yan, no? So, pwede natin gawin yan properties of integral. So, ibaba lang natin yung mga constant. Ang properties po, yan po yung mga constant na kung saan nilalagay po natin sa uh, unahan bago yung integral. So, that is, ano dito magiging d theta. Dito, bawat dito, meron yung d theta kasi pareho lang po yan. So, ibig sabihin po, meron po tayong d, d theta sa taas. So, sine of squared theta. Pwede natin ibaba yung 6. So, dito magiging sine of theta, all over sine squared, no? Then, d theta. So, dito, d theta yan. So, dito, ang gawin natin dito is, uh, kung matatandaan ano ba yung properties? Uh, may properties kasi dito. ang Ano ba yung properties ng 1 all over sine? Di ba reciprocal identities yan ng identities pala? Reciprocal identities niya ng 1 all over cosecant, O, so, cosecant pala. Ang kasi ang 1 all over sine is reciprocal identities ng 1 all over cosecant. Kung sine squared, edi cosecant called. So, dito magiging integral of cosecant squared d theta. So, so bakit naging bakit naging cosecant 'yan? So, identities lang po 'yan. Identities ng 1 all over sine kasi imaginary may 1 'yan dito sa taas. So, dito magiging 6 integral of eh, ito tatanggal, natatanggal 'yan. Kasi low exponent, so matatanggal po 'yan. So, ang mati kasi ito dalawang sign, ito isang sign. So, pag dinivide mo yan, meron matirang isang sign. So, magiging 1 all over sign of theta d theta. ba diba? So, ngayon, pwede natin integrate yan. So, ang gawin lang po natin dyan. So, gawin natin ganito. O, oh, separation. Try natin. Ano bang magiging sura nito? So, yan. So, oh, hindi pala. May matira dito. Sign school pala yung problem dito. Sorry kung sign school yan, automatically tanggal na po yung dalawa. So, kapag tanggal po yung dalawa, magiging ano na lang po ito. Magiging d theta pala. Nakalimutan ko sign school pala yung problem. So, d theta na lang. No? So, pag, uh, ngayon, ang integral ng cosecant, hanapin nyo po doon sa uh, unang topic po natin. Ano ba yung integral ng cosecant is cold? Yung may cosecant is cold. Ang integral po ng cosecant is cold po doon is cotangent. Negative cotangent. Kaya magiging negative 7 yung kaya magiging negative yung 7 kasi kasi negative ko tangent. Ang integral po ng cosec n squared dun sa topic po na sinulat ko dun sa first topic po natin is ang integral ng cosec n squared is negative cotangent kaya magiging negative 7 siya. So dito walang problema kasi ano lang naman ito? 6 theta plus c. So yan na. Wala tayong problema dyan kasi parang integral ng dx is x plus c. So theta plus c na lang. So ito na yung sagot sa problem number 4. So, doon tayo sa problem number 5. So, problem number 5, medyo may click lane So, gawin natin ganito. Ang lahat ng constant na nakikita nyo sa problem number 5, no, is ibaba i ilagay natin sa unahan. So, that is 4 all over integral of x para isa-isa. para step by step. Kasi kung pamilyar na po kayo, edi eh, wala tayong problema. No? So, dito magiging dx pala, sorry dx, meron dito isa-isang dx. Pag inisa-isa mo kasi yung integral, meron, is, meron bawat dx yan. Plus 2. Kasi gawin natin to properties, magiging 2 integral of sin of x. Then dito na lang sa baba, no? Plus 7, kasi may operation. Then dito 7, properties, properties, sorry, sorry. Integral of EX, dx. Yan. So dito meron dx. Nakalimutan ko yung dx dito. Yan. Pwede natin kunin yung isa-isang integra integration yan. So that is 4. Ang eh sorry dito, dito na lang sa baba. So that is 4. Ang integral ng x to the integral ng x to the 3 is that is x to the 4, no? x to the 4 all over 4. Yan. So dito naman. Ang integral ng dx that is x lang. So 9x. Ito. Ang integral ng sine doon is negative cosine. So magiging negative 2 negative 2 cosine of x. Siguro alam niyo yun. Doon sa, doon sa unang nilagay po natin doon, yung mga formula na binigay ko po, ang integral ng sine is negative cosine. So, dito ang integral ng 7 is e to the x lang, no? Kasi ito lang naman yung hindi magbabago. Kahit anong gawin mo dyan, pag inintegrate integrate mo, dinirive mo, e to the x pa rin yan. So, ito matatanggal yung 4 dito. So, ang natira dito, that is x to the 4, then minus 9x minus 2 cosine of x plus 7e to the x plus c. So, ito na yung sagot sa problem natin sa number 5. So, medyo maikli lang na. No? So, dagdagan natin problem number 6. Para medyo mahaba-haba. The problem number 6, sabihin natin sin x. No? Sin x plus 10 cosecant of cosecant squared x dx. No? So, yan. So, paano yan? Paano natin i-integrate nyan? So, pwede natin integral sa isa So, integral ng sin x dx, no? Then may operasyon na positive, then pwede natin i-properties yung 10 kasi constant. So that is 10 integral of cosecant cosecant squared x dx. So yan. So ano ba yung integral ng sine? Ang integral ng sine sir is negative cosine of x. Then ito plus 10. Ano ba yung integral ng cosecant doon? Di ba cotangent pareho lang dito. Negative cotangent. Kaya magiging negative yung 10 dito. Magiging negative ten cotangent of x. Tama ba? Yan. So, so yan. Negative cotangent. So, ting. Tama. So, yan. Tama. Yan, kinito rin yung sagot sa box. So, plus C. Si Huwag natin kalimutan si C kasi masi zero tayo. So, yan. Yan yung sagot sa problem natin sa number 6, no? So, proceed pa tayo sa problem number 7.